Guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa na naman tayo ng isang recipe na tiyak na magugustuhan nyo. Ito ang sweet and sour maya-maya. Tara na, simulan na natin! Ito ang mga sangkap na gagamitin. 1 kilong maya-maya, red and green bell pepper, onion, garlic, ginger, carrots, black pepper, vinegar, sugar, cornstarch, ketchup, at salt. Una, budburan ng asin ang maya-maya. Pagkatapos, iprito natin sa mainit na mantika. Baliktarin lang natin, set aside, and repeat procedure lang. Isunod naman natin ang sweet and sour sauce. So, homemade yung ginamit ko dito. Ang ginawa ko dito, mag-isa ng garlic, onion, ginger, carrots, bell pepper, black pepper, salt, vinegar, cornstarch. Yung cornstarch, tinunaw ko siya sa tubig. So, tama lang dapat yung lalagay yung tubig. Then, sugar. Haluin lang natin. At lagyan natin ng ketchup, pampakulay.
So, ito na, ready na siya. So, by the way guys, kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming videos. Kung may request kayo, i-comment nyo lang po sa aming comment section. Ito na ang ating sweet and sour maya-maya. Enjoy!